Wala ka bang kilay like me? Or may kilay ka pero hindi ka pa rin marunong ilagay? Dahil sa dami-dami ng products na available sa Watsons, sa Siguro, sa nila. Kung nagdadalawang isip ka pa kung ano dapat bilhin, then watch this video lang. Magtitry tayo ng different eyebrow products at hahanapin natin kung alin ang perfect para sa'yo. So, ayan, nag-zoom in tayo ng konti para mas makita nyo yung pimples ko. Para makita nyo yung kilay ko, syempre. Without further ado, mag-start na tayo dahil wala pa naman tayong sponsors, wala tayong ads dito, char. Dahil kapag wala kang kilay, mas maganda na nakaahit actually. Pinaka-common na misconception talaga yung, bakit ka pa mag-aahit? Wala ka namang kilay. For me kasi, kailangan mong ahitin yung mga excess hair dyan. Kasi, pag inahit mo, pag nilinis mo yung mga hair dito sa gilid, talaga siyang nagpa-pop. Yun yung hinahabol natin, di ba? Kasi wala na nga tayong kilay. Kailangan natin siyang ilabas. Ang ginagamit kong pang-ahit is itong klase na pang-ahit. Hindi ako nagpapa-threading, waxing. For me, no need na talaga kasi mas madali ito. Pag kaganin mo, tapos pwede mo ng make-upan agad. Hindi kagaya dun sa iba. Bawal pambasain, bla bla bla, parang. So, ito na. Una nyo gagawin, hanapin nyo yung brow bone nyo. Kung hindi nyo pa alam kung ano yung brow bone, 2020 na, ano ba? Hindi, ito yan. Diba ito yung eyeball nyo? Eyeball ko to, actually. Hindi nyo. Eyeball ko. Di ba yung bungo mo? Kung saan nakashoot yung eyeball mo, yun siya. Papain mo yan, tapos yan yung susundan mo. Kailangan walang hair dyan sa area na yan. Tatanggalin natin yung hair dyan. Tapos, dito naman sa taas. So, ito pa rin yung brow bone natin. Ganun ulit. Lahat ng lumampas sa brow bone, tatanggalin natin. Kaya, wala nang natirang buhok. Mas nagiging defined. Mas madaling mag-drawing later on. Mukhang malinis tignan. Kaya, solve na ang problema mo dahil wala ka ng buhok. Wala ka nang aayusin ang kilay. Kaya nga nang sabi ko, mas madali siyang sundan kapag naahit mo na. Kasi basically, yun na yung shape. Na-shapean mo na siya. Hindi na kailangan na every time magkikilay ka, iisipin mo pa kung anong shape yung gusto mo. Kung gusto mo ba ng star today? Kung gusto mo ba ng octagon today? Una natin gagamitin ay eyebrow pencil. Pasensyahan nyo na yung pencil ko dahil gamit na siya. O, diba? Mabilis lang. So, sobrang dali niya. Kaya ko siyang gawin kahit sa gumagalaw na bus kapag sobrang late na ako. So, ayan. Tapos na agad. Ayan. After nyo mag-drawing, tapos mag-spoolie, pwede nyo lang lagyan ng concealer. Yun talaga yung biggest eyebrow technique na pwede kong i-share. Kasi yun talaga yung favorite ko din na gawin. After mo mag-drawing. Kahit lampas-lampas pa yan. Basta kayo nung sili mo, pak talaga. Again, susundan mo lang yung brow bone mo para hindi matanggal yung mga lampas. And then, blend it outwards para naman hindi mo nirulo. Mas malinis tignan. And mas lumilitaw siya. Nagsusumigaw siya na parang, hoy, nandito ako. So, para sa mga nagmamadali, mga jet setter, mga strong independent women, I recommend mag-pencil na lang para mas madali. So, pupurahin ko muna ulit yung kilay ko and then we'll try brow powder. So, yun. Mukha na naman tayong L. Ito try na natin itong powder. Pag-powder, pwedeng diretso. Gamit lang kayo ng brush, tapos go na. Pero, papakita ko sa inyo yung difference. Gagawin muna natin itong right na brow brush lang and yung powder. As you can see, kahit ilang beses ko siya lagyan, hindi siya pumapantay dun sa mga may hair na parts. Panot-panot kasi yung kilay ko. Ewan ko po dyan. Attitude. So, ang pro tip ko is basain natin yung brush. Actually, pwede nyo rin basain yung mismong eyebrow product nyo. Kaya sobrang binabasa ko siya. Papakita ko sa inyo yung difference dito sa left.
Therefore, no need to explain. Basain mo yung brushes mo. Next, brow soap. Rinig mo na siguro to sa mga favorite mong beauty vloggers. Ito yung itsura niya. The reason kung bakit siya nasa ganitong lalagyan is because kailangan mong i-rub yung spoolie dun sa mismong soap. Para gamitin ng brow soap, kailangan mo muna basain yung spoolie mo. Yung same technique, babasain natin yung spoolie. Kanina angled brush, ngayon spoolie. And then, isi-scrub lang natin siya. Tapos, brush yung non-existent brands. Magic. So, dahil nga wala tayong masyadong hair, ang ginagamit ko na brow soap, merong color, merong shade. Kasi meron ding brow soap na clear lang para yun sa mga may natural hair na and gusto lang nilang, kumbaga, i-gel or i-wax yung buhok nila sa akin. Dahil na-OC ako, ito-conceal ko yung mga sobrang areas. So, there you have it. Kung bushy brows ang peg nyo for that day or that night or that shoot, pwede nyo gamitin yung brow soap. Medyo mas mahirap nga lang siya gamitin. For me, personally, mas nahirapan ako gamitin. Kasi wala nga akong masyadong hair. So, kailangan ko talagang pantayin to the next step. Like, mega pantay-pantay. Hindi pa nga siya totally perfect, pero ano yun, makakapanibago din siya. Ang weird tingnan na may buhok yung kilay. Pinaghirapan ko talaga ng malalayan, pero masakit lang sabihin. Next product. So, ang next one is my personal favorite, brow pomade. Para siyang pinaghalong powder and eyebrow pencil. So, yung pagka-pigmented ng eyebrow pencil, nandun, but at the same time, nakakontrol mo siya gamit yung angled brush. And also, madali siyang burahin kapag lumampas ka. Hindi siya nakaka-pressure. Kahit pigmented siya, hindi siya nagmamantsa or kumakalat. It's also easy to blend. Di ba pag on flake yung style ng brows, kailangan medyo fade. Isa din yan sa mga pinaka-common mistakes. Mistake ko rin yan before. So yan, kailangan i-blend. When it dries, hindi na siya gumagalaw. Pag nagkamali ka lang, madali siya pura. Pag natuyo na siya, naka-stay put lang siya, steady lang siya. Hindi ko rin parating kailangan gamitin siya ng concealer kasi nga angled brush naman yung ginamit ko, so mas nakokontrol ko. Pero kapag super full blank talaga, mas maganda kung i-conceal mo pa rin para plakado. Hindi madungis tignan, hindi haggard tignan. Pag hindi kasi precise yung kilay mo, parang ang haggard. Bilang kilay, kahit anong klaseng makeup, kapag lampas-lampas, i-ruler mo sis. May kilay na ako ngayon, kaya pwede na ako magtaas ng kilay. Brow mascara, ang effect niya is parang brow soap. Pero, gusto ko itong sa Innisfree kasi mas fine yung bristles. Since wala ako masyadong hairs, namimimik niya yung ganong vibe. Hindi kagaya ng brow soap, parang masyadong heavy looking. Or maybe it's because of the shade. Actually, this is one of my favorites din talaga. Kasi mukha siyang natural hair. Hindi niya malagyan kasi. Sabi niya, walang hair dyan, huwag malagyan dyan. Ayan, as you can see, matigas na siya. So, kapag nilagay mo siya, at first, sumusunod yung hair mo sa kung saan direction mo siya gusto dalhin. Pag nag-dry up na siya, medyo, ayan o, matigas na siya. Mas gusto ko pa rin ito kasi sa brows. Kanya-kanyang kilay, kanya-kanyang trip. Nakatulong din, nakakulay niya yung hair ko right now. Another tip yan, guys. Pag mamimili kayo ng brow product, mas maganda kung medyo ka-shade ng hair nyo. Or make sure that it matches.
Next naman, we're diving into unfamiliar territory. So, hindi ko alam anong kalalabasan nitong next na product. Pero, this is the Maybelline New York Tattoo Brow Ink Pen. Meron siyang tatlong tip. Pag ni-stroke mo siya, tatlong hibla agad yung lalabas. So, bura-bura na naman tayo. Then, try natin itong product. Okay. Game. Actually, nirecommend to sa akin ng friend ko na professional makeup artist. Oh my God. Dati, nung hindi pa ako mahilig mag-makeup, siya yung porsigido na parang, friend, need mo ng kilay. Hanggang ngayon, sasuggest pa rin siya sa akin ng mga tips, gaya nito. Madali nga siyang gamitin. Meron akong new favorite. I'm so sorry, wife. Dahil ngayon ko lang ito ginawa. Or ginamit. Matagal ko na itong binili kasi sabi mo bilhin ko. Pero hindi ko lang tinry. Sobrang grabe. Medyo hindi lang siguro ako sanay dun sa tip niya. Dahil it's really new for me. Kaya medyo lampas-lampasan. Pero madali naman siyang burahin. Wow. I love this. Thank you, wife, sa pagdadala nito sa buhay ko. Ikaw ba, meron ka na bang natutunan? Meron ka na bang favorite so far? Like, what the... Ang ganda! Grabe! Hindi siya gumagalaw at all. Why? Ang ganda! And it's natural looking. Amazing!